Nya pulis ang fang tutut salman to na. We tutut salman to na sinulo ninso. Wow, la para po eh. We It's having fun. It's just having fun. Ooh. And Sophie do smang lang. Renzo! Rusmang! Yan guys, sinulo niya yung palaruan. Umuwi na yung mga bata, siya lang natira. Ayan ako. Voila! Mickey Mouse is the last one. This mga anak. So nice. Oh, si Feeling. Sabi ang namang siya rin. No, niya pa. Pabiswang tututsal. Sabi yan. Uy, jadi mercy mo siya dam. At sabi yan lah. Can go down, ano? Kasi, sigwang man to na. Buzzy! What? Sabi?